Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Pick. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love. Single si Spurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Buicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather?
Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang...
Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun eh. About me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Okay. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanin doon, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe
too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? Ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Pero totoo sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapauman
yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Si
Sinota mo yung girlfriend! Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang... Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, sakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon?
Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto niyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Sisitin mo pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo? Hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kakapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark?
Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. step, may stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz.
Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Diba, sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman.
Mahal. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kaway, pag-love radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal mo ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila
Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Buong Kabaliwan is already 9:23 p.m. At kasama niyo po ang 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, mapapakinggan po natin ang kwento o secret files ng isang kabisyo natin na nagpadala ngayong Friday. At alam nyo naman kapag Friday mga kabisyo, ito po ay SPG, Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo ang naranasan kong hindi ko malilimutan na kwento ng buhay ko. Hindi ko pa po ito nakukwento sa mga friends ko kasi takot akong ma-judge. Takot din po ko na masabihan nila ng kung ano-ano dahil sa magkakaibigan ako po ang judger. Baka po kasi ma-back to you ako pag nalaman nila ito. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Pressy. At ito po ang aking SPG. As in, Super Pagkanern Secret File. DJ Jello at DJ Rakitera, isang araw, umorder ako ng isang personalized shirt sa online para sa isang event sa school namin. Sa totoo lang po, hindi po talaga ako umu-order online at first time kong mag-order online kasi yun na lang naman po ang paraan para makabili ako ng t-shirt na yun. Sa madaling salita, nakapag-order ako successfully. Isi-ship daw po within 3 days or 5 days. So inantay ko. Wala akong idea na kung kailan darating doon sa pinangako nilang date. Pero DJ Titan Jello at DJ Rakitera, maliban po sa personalized shirt ko, may iba palang darating pa sa buhay ko. After 5 days po na paghihintay ko, may narinig akong busina ng motor na nakapark sa tapat ng bahay namin. Hindi pa po ako nakaligo. Kaya po nagpatong na lang ako ng towel sa suot kong shirt. Kasi wala akong bra noon. At paglabas ng bahay, nakita ko yung rider na bumusina. Dahan-dahan niyang tinanggal yung helmet niya. At nagkatitigan kami. Sa totoo lang po, DJ Rocky at DJ Jello, nanigas ako. Nanigas at nanginig sa kaba kasi sa sobrang gwapo nung rider. Maputi, medyo long hair, at matipuno. Itago natin siya sa pangalang Jeric. Sa totoo lang po, para akong nawala sa sarili. Noong magkasalubong ang mga mata namin, iba po ang aking naramdaman na kilig. Natulala ako.
Simula sa baba hanggang pataas, tinititigan ko siya. Sa madaling salita, hinet-totoo ko po siya, DJ Rocky at DJ Jello. At natauhan na lang ako nung sinabi niyang, "Ma'am, parcel niyo po." Ito po yung babayaran niyo sa akin. DJ Rocky at DJ Jello, dahan-dahan niya pong binigay sa akin ang parcel ko. Pero medyo sigurista ako, sabi ko, "Kuya, titignan ko muna yung t-shirt ha." At bigla lang po siyang tumitig. Hindi po siya nakasagot. At agad ko naman pong binuksan yung parcel. Wala nang nagawa si Kuya Jeric at pagbukas ko, nagulat ako. Kasi nakaprint doon yung pangalan ko. Pero hindi ako yung nasa picture. So sabi ko kay Jeric, "Naku kuya, mali po yung dumating na item sa akin. Ire-return ko sa sender to. Palpak po yung dumating sa akin eh. Paano ko po gagawin to? Yung pangalan ko po tama. Pero yung mukha mali." Pumalag po si Jeric, DJ Titan Jello at DJ Rocky Tera. Sabi niya, "Ma'am, hindi naman po yata pwede yung ganyan. Binuksan niyo na po kasi. Kailangan niyo po akong bayaran. Dapat po, nung una pa lang sinabi niyo na sa akin, hindi naman po ako nagpumapayag na buksan, binuksan niyo." Sumagot po ko, DJ Titan Jello at DJ Rocky. Kitang-kita mo naman, di ba? Hindi nga to akin eh. May mali sa shirt ko. Paano ko ipipilit na kuhain to hindi naman sa akin to? Sumagot ulit si Jeric. Paano yan, ma'am? Anong gagawin ko? Sagot ko sa kanya, "Kuya, gawan na lang po natin ang paraan. DJ Rocky at DJ Jello, ginamit ko na lang yung paraan na alam kong inakit ko si Jeric. Pero pumalag siya. Inulit ko po ulit at inattempt ko siyang iseduce. Pero sa totoo lang, wala talaga. Matigas itong si Jeric. Hindi basta-bastang napapatiklop. Sabi na nga lang ni Jeric, "Miss, kumalma ka. Ganito na lang. Hingi ako ng number mo. Tapos, bahala na kung anong pwede mangyari." Ako naman na medyo marupok, DJ Titan Jello at DJ Rocky Tera, binigay ko naman sa kanya. Sabi ko na lang sa kanya, "Kuya, sige na nga. Ako na bahala sa t-shirt ko. Pasensya ka na rin kung nairita kita. Ito kasing si seller, siya naman talaga may kasalanan eh." Pero Kuya Jeric, iti-text mo ko ha. At bigla po akong pumasok ng bahay at naligo. DJ Jello at DJ Rocky, habang nasa CR ako, kinikilig akong naliligo. Giniginaw na kinikilig dahil ang gwapo ni Kuya Ryder. Maya-maya po, naghihintay na ako kung kailan niya ako iti-text. At gabi na po nung nagparamdam siya. Sabi niya po sa akin, "Ay po ma'am, ako po si Jeric, yung rider kaninang nag-deliver ng item nyo. Kamusta na po yung item nyo? Na-resolve na po ba?" DJ Titan Jello, sumagot naman ako. "Hi Jeric, ba't ngayon ka lang nag-text? Kanina pa kita hinihintay eh." Hanggang sa bigla niya akong tinawagan sa phone at nag-usap kami. Ayun, naging magkaibigan kami agad, DJ Titan Jello at DJ Rocky Tera.
Ang maganda pa dun, nagkasundo kaming magkita ulit in person. Medyo mabilis po ang mga pangyayari pero nagkita kami sa isang mall. Nag-date kami noong araw na yun. Pero hindi ako contented. Gusto kong dalhin agad sa next level. So ako na mismo ang nagaya. Sabi ko, Jeric, mag-check-in tayo. Sinabi ko kung saan at go naman agad siya. Sumakay ako sa motor niya at dinala niya ako sa isang lugar na sinabi ko sa kanya. Wala pa pong 10 minuto, may nangyari agad sa amin, DJ Rocky at DJ Jello. Sobrang dax ni Jeric. Sobrang laki po, DJ. Dax yung kwarto, dax yung kama, dax yung kumot, at oo, dax yung ano niya. Hindi ko na po napigilang sumigaw sa sarap at ginawa sa akin ni Jeric yung mga hindi ko pa po nararanasan na mga posisyon. Sumigaw ako sa sarap. Sumigaw ako sa ginawa niya sa akin nung oras na yun. Siyempre lumaban ako. Sinubo ko rin yung mga pwede kong isubo kay Jeric. Hindi ako nagpatalo. Habang sinusubo ko, sinasakal niya ako at hinahawakan niya yung buhok ko. Sa totoo lang, sinubo ko rin po pati yung daliri niya sa paa para po masarapan din siya. At sa last part ng paghahalabira namin, pumatong si Jeric sa akin at isinagad niya ang dax niyang sandata sa akin para mapasigaw ako ng malakas at maabot ang rurok ng ligaya sa pagitan naming dalawa. Nagyakap kaming dalawa matapos ang lahat at saka ko na-realize na mukhang magmamahala na kami. At mukhang hindi lang dito matatapos ang aming relasyon na nabubuo. Sa totoo lang po, pumaldo kami sa isa't isa. Paldong paldo. Dinaig pa po namin yung laban sa NBA na pumaldo ang lahat. Naging kaming, at totoo lang DJ Titan Jello, naging kami after 3 weeks. At ngayon, kami pa rin po. Mag-iisang taon na po kami at wala kaming issue sa love life namin. Tuloy-tuloy ang pagiging rider ni Jeric at never pa naman kaming nagkaroon ng problema sa relasyon. Walang cheating, walang sawaan, wala pong lokohan. Ang wish ko lang po sa kanya ay hintayin niya akong graduate at samahan niya ako sa graduation ko next year para magsama na kami after ng aking graduation. Sa totoo lang po, DJ Rocky at DJ Jello, excited po kong i-spend ang future ko kasama siya. Sana kayanin din namin ang mga dumarating na pagsubok sa buhay namin, pati ang mga beng-bang pa na matitindi na parating. Muli, hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Salamat po sa pagbabasa at more power sa inyong programa. Muli ako si Prezi at ito ang aking SPG as in Super Pagganern Secret File. Sasakyan kita! Sasakyan mo rin ako, Jeric! Kahit holiday, may pasok! Magandang araw po sa inyo, mga kabisyo! Tutuloy.
Mga master ko, pumaldo yata kayo dun sa ano ah. Nix ah. Grabe yun pare, no? Pare, ano yung first time in the history yun, no? 18, yun, 29, 25. 20, grabe, no? Grabe, pare. Alam mo, sobrang tindi, no? Galing, galing. Super Wemby, no? Tinalo si Wemby. Oo, no? Bata pa ni Wemby. Nakakasama mo pa si ano, Papsi? Si best friend mo. Hindi na. Dito lang din yun ah. Sa tawid. No nga, no? Grabe. Saan ka? Aray ko. Layo nga lang. Ako. Ison. Tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Pipingutin ko. Sasakyan. Basta sasakyan. Pero si Jason, no? Ay, kawalang! Mali! Si Joshua, nanonood, oh. Paring Josh! Bossing! Good evening po sa inyong lahat, mga kabisyo. Sasakyan kita. Oh, TikTok talaga malakas, pare. Yan talaga. Oo, narinig tayo dyan. Hindi, okay lang eh. Siyempre, basta ikaw. Wag na! Mga pogi, mga bisita ko dito. Mamaya pag pumayag sa akin ng mga boss kong nandito. Eh, ayaw pa eh. Ayaw pa, mga ano to eh. Mga... Hindi nagpapakita. Mga big time kasi to mga to eh. Mga maleta boys. May dadaling kami mamaya. Ayun lang. Yung nagsuchat to. Hindi naman, bakit? Mga, may prayer meeting. Alam mo. Wala to. Wag nyo. Maliliit lang kami, maliliit lang. Trio Tagapayo, no? Mamaya nandyan, Trio Tagapayo. Ano to? Napakita nyo na ba Hindi si, ko alam eh. si Boy Tutut? Hindi pa nga eh, hindi pa. Hindi pa namin Basta kung napapahit. overtime dito sa ano, pakita na ba natin? Wala si Rocky eh. Okay. Nasa bakasyon eh. Asa kanya yung maleta? Hindi, kitain niya yun eh. Ay, Tits yun eh, nandito. ayoko na magsalita sa tita. Tits yun eh, yung maleta. Ibang maleta yan. Ano yan eh, yung ginagamit niya yung mga pag nagko-content siya dito, ang palep, para ito nalaglag siya nakaraan. Kulit din eh.
Nasabi mo na ba? Parang, hindi yun. Wala. Ayokong mag-absent eh. Ganun ba? Isang taon na rin kayo pumunta dito eh. 14. 14 yun. Unang-una kayo pumunta dito, 14. Ngapit na, July. Hindi, June yun eh, June. July tayo eh. Isang buwan. Isang taon. Punta tayo dito, kain tayo. Papakain ako. Oo nga. Sa Magallanes ka na. Magkakalapit tayo. Magallanes dito lang oh. Pwede kita dalaw-dalawin dito. Hindi, kahit tayo magkita-kita pag magmamakati tayo, no? Ito, Pasay ito eh. Ito, big time na rin yun eh. Hindi pa rin ka ba? Dito ka lang din, di ba? Dito lang din yan nag-work eh. Work niya. Ayun nga, di ka kinuha ko yun. Parang galing. Buo ka pa rin eh, no? Number 2 niya. Hello po, boss. Arevalo. Si boss, oh. Nanonood yung boss ko, oh. Arevalo Eric. Judge yan, eh. Yan, oh. Horado yan. Boss ko yan. Ano po yan? Yung boss ko ay... Director ka na ba, boss? Eric? Ng DAR? Alam ko, director na yan si Boss Eric, eh. Boss, mag-iisang taon na po ako dito sa trabaho ko, boss. I love you po. Parang kahapon lang, no? Pare, tayo pinagdaanan. Grabe. Mga tayo kwento, masaya yun, pare. Nagatopas nga FB ngayon. Naglolo ko? FB Messenger. Totoo ba? Wala raw akong permission gamitin yung app. Tinanggalan ka ng permission? Mga hindi makanood ng maayos sa FB. Punta lang po kayo ng Black App. Opo, sa Black App lang po tayo. Okay lang yun. Facebook, okay lang yun. Walang problema naman yun. Kung nandiyan na kayo sa Facebook, sa Blue App, huwag na kayong malis. Pero hindi kayo maka-comment dyan, kaya Black App. So po sa inyo. Uy, ano mo na rin, pre? This Saturday na di ba? Yung... Opo, nasa ano po pala ako this Saturday, mga kabisyo. Hinihingi ko lang po yung nyo, oras para tomorrow nga yun, di ba? Parang this i-invite mo, pre, parang no? madadalawagan ka na wala ka. Nga eh. Bukas po pala mga kabisyo, nasa ano po ako? Nasa DCRH TV, yan. Na-interview po tayo dyan sa, ano ba to? Scene Zone. Ayan. Sa Scene Zone po mga kabisyo. Punta lang po kayo doon sa DCRH TV. Hanapin nyo lang po yung Scene Zone na program nila. Nasa TV na ako. Artist. Pero hindi balita. Ayan. Nagpapasalamat nga po ako. Hindi po masamang balita po yung ano na sa akin ng DCRH. Ayan. Maganda pong balita yon. Payat na rin ito ng pare ko. No? Grabe, no? Hindi, ito kasi pumapag-ibig yan, big time eh. Dami negosyo na itong kaibigan ko. Next year, ikaw tumira kaya dito ng ano namin, mga jersey, no? Hindi, wag na yung sponsoran. May nagpapagawa kasi ito, may liga. Nagpapagawa din talaga. Hindi, yung namin dito, liga namin. No? Ano ba to? Sports Fest. Papagawa kami mga team by team yun eh. Maghahanap kami ng mga paggawaan. Sublimation ka rin, di ba? Ano pangalan ng ano mo? Anong bombayin natin? Fairview Sports Club. Lab. Mga kabisyo, kung gusto nyo po magpagawa ng mga ng mga damit ng subli, di ba? Mga pang basketball, pang motor. Ano pa ba? Pang office, lahat, team building. Mga kabisyo, i-type nyo lang po doon, Titan Jello. Lagay nyo lang po Titan Jello, bibigyan po kayo ng 10% discount! Ayan! O kaya 15% discount. Sige, sabihin nyo, DJ Titan Jello, tropa nyo po yun. Magpagawa na po kayo doon mga kabisyo sa Fairview Sports Lab. Ulitin ko po Fairview Sports Lab. Ayan po yun mga kabisyo.
So kung napapaisip po kayo, lagi ko itong mention dito dahil suportahan natin ang aking kaibigan. Fairview Sports Lab po yan. 15% off o 10% off kapag nag-chat kayo dyan at sinabi nyo po, tropa nyo po si DJ Titan Jello. Pag-uusapan nyo po yan. Kayo na po bahala dyan. Mabibigyan kayo ng discount na maganda yan. Hey no, legit ba papagawa kami sa University Week game namin for jersey? Sige natin, bibigyan kita ng magandang discount, dun ka na magpagawa. Tsaka mabilis po sila. At syempre mga kabisyo, hindi po magpapahuli. Meron din po tayong may libreng concert na naman po tayo napaparating. At may papremyo pa on June 20, 6 p.m. sa San Juan Pinaglabanan Shrine. Ayan po mga kabisyo. At kung gusto nyo po talaga magkaroon po kayo ng VIP access dyan, iniengganyo ko na po kayong mag-chat sa akin at sama-sama po tayong pumunta dyan. Dahil ang dami pong napapamigay dyan. Alam nyo po ba nakaraan mga kabisyo, namigay po ng ilang libo itong si Jojo Mendres sa mga mabubuting tao. Pag nahawakan ka po niya at tinanong ka po niya na mabuting tao ka ba, automatic po may 1,000 pesos ka po. Ganun po katindi si Jojo Mendres. At syempre ang 90.7 Love Radio nagpapasalamat din po sa aming mga sponsors like sa Dunkin. At hindi rin po magpapauli ang Astron Appliances dahil sa Astron, alagang maaasahan mo. Ayan po yun mga kabisyo. At syempre, napakadami po natin mga performers dyan, hindi magpapahuli. Sino ba mga performer natin dyan? Ang matinding performer natin dyan ay Aegis. Di ba? Walang kamatayang Aegis, no? Talagang hanggang ngayon, buhay pa rin. Ano ba? At syempre, si Jojo Mendres at marami pa pong mga artist na padating dyan, mga kabisyo. At syempre, mga DJs natin, yan sila Tanya Chinita, Angkol Dagol, Konyo Bicolano, Maratoni, ang ating kumikinang ina Tambalan, Diego Bandido, Nicole Hiala po, ang ating big boss, si Nanay Nicole. At syempre, ang ating kaibigan na si Maratoni, Kim Chino, Rocky Tera at DJ Titan Jello at Kajot Pinong po. Master ko nandito. Ito talaga boss ko. Ayan na, dumating na yung boss ko. Dumating. Parang shota na nito yata si Annie. Ganun. Location po, saan po location? Fairview po yung location, pero syempre madali lang naman ipaship yan, tsaka mabilis po gumawa doon at mura talaga. May ano po kayo discount. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli pa rin po ako nagbabalik kasama ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang oras muna natin sa buong kapuluan is already 9:52 PM at kasama nyo pa rin po ang 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang buong bahagi ng storya o ang SPG Secret Files ng ating letter sender na si Presi. Si Presi na nakakilala ng isang rider na talaga naman nagpatibok ng puso niya. Sa una, hindi sila nagkaintindihan dahil nga nagkamali po ang seller ng pagpapadala sa order po ng ating letter sender. Pero dahil nga pogi si Jeric, nagkaintindihan po sila. Nagkuha na ng numero at sa pagkuwanan po nila ng numero, pagkuha nila, nag-usap at nag-text po sila
at nag-call sa kanilang pagtawagan o sa kanilang pakikipag-usap sa isa't isa. Nagkaroon po ng mainit na katawan itong si Presi na naghantong sa pagyaya niya po na mag-check-in kasama si Jeric. At nagkaroon na nga po ng bengbangan kasama si Jeric at Presi na dating rider lang na nagdi-deliver sa inyo ngayon. Nabengbang na siya. Mga kabisyo, ano nga bang aral ang ating matututunan dito sa kwento na to? Ano nga ba ang pwede natin mapag-usapan sa kwento nito? Alam nyo mga kabisyo, minsan talaga ang taong gugustuhin natin ay hindi natin inaasahan o matatagpuan sa hindi inaasahang pagkakataon. Alam nyo ba mga kabisyo na ito yung tinatawag na organic encounter. Yan! Ito yung mga tinatawag na yun na organic encounter. Na pag nagtagpo kayo o nagkita kayo mga kabisyo, bigla na lang magkiklik kayo. Pero hindi ibig sabihin mga kabisyo kapag nag-click kayo, dapat ibigay mo na kagad ang bataan o isuko mo na, no? Saktong-sakto, Independence Day ngayon, no? Pinapalaya na kita o isusuko na kita. Pero, yun nga mga kabisyo, no? Wag na wag po natin agad-agad ibibigay ang sarili natin. Pero buti na lang itong si Presi, nakatagpo po siya ng tamang lalaki na kahit po nakabengbangan niya na, ay hindi po siya iniwan basta-basta. 'Di ba? Kaya po mga kabisyo, sa mga makakakilala po, ang katulad ni Jeric, naway kilalanin nyo na muna po na maigi. Ingatan nyo po ang isa't isa at hindi po agad ibigay ang sarili. Kaya mga kabisyo, muli, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo at ito po ang ating SPG Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Chicken, chicken. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation na eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? ireklamo Ako mo ba sa- yun? ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tama mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jeremy yung panapindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha.
Di, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko.
Contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 11:03 p.m. at kasama niyo po ang 90.7 Love Radio at ang number 1 program tuwing gabi, ang Top Secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating Top Secret caller. At kilalanin na po natin siya dahil magbabahagi po siya ngayon ng kanyang SPG Top Secret. Good evening, ma'am. Kamusta po kayo? Ano pong pinagkakabalaan nyo? Nagtatrabaho po ako dito sa Middle East. Gano'n na po kayo katagal sa Middle East, ma'am? More than 10 years na po. More than 10 years. Okay, ma'am. Itago na po natin sa pangalan ng kausap ko ngayon. Si Mara po. Mara. Wow, parang maratoni, ma'am. Parang malapit sa akin to dahil kaibigan ko to si Maratoni. Maratoni, yung DJ namin ditong isa. Na mahusay din yun, ma'am. Mahusay ka ba, ma'am? Siguro. Malalaman ko sa kwento mo. Tignan natin. Okay, ma'am. Tago natin sa Mara. Tagasan po ulit kayo, ma'am? Middle East, no? Yes po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 38. 38. 38 from Middle East. Itago natin sa pangalang Mara. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Meron po akong naging karelasyon dito po sa Middle East. Nakilala ko po siya sa dating app. Matagal na po yun. Nung mga panahon po na yun, maganda pa ang dating app. Talaga pong mga naghahanap ng mga seryosong relasyon. Hindi po katulad ngayon na medyo parang hindi na maganda yung datingan ng mga dating app dito, lalo na dito sa Middle East. And then, nakausap ko siya, magalang, mabait, matipuno. So, syempre, makikita natin sa picture. Tapos, matagal kaming nagka-chat pero never kaming nagkita. Tumagal ng taon. Ilang taon? Siguro mga 5-6 na taon na ata yun na hindi kami nagkakitaan ng personal. And then, nagkapalagayan kami ng loob sa loob ng 5 hanggang 6 na taon kasi nagtatrabaho siya sa offshore. So, malabo talaga na pumunta siya dito sa syudad. Kaya nung nagkataon na nagkaroon siya ng bakasyon, sabi niya makita daw kami. At nataon, DJ, New Year. Uy! Saan New Year pinutok? as in, Saan mo nagpaputok? Sa labas mo na panood o sa loob? malalaman mo sa kwento ko. Yan. Teka lang. So, eto muna. Bago tayo tumungo dun sa pagkikita ninyo ng New Year, bigyan mo muna ako, backtrack muna tayo. Bigyan mo ako ng kwento na
Nung mga panahon nagkakilala kayo sa dating app, Mhm. may mga video call na ba kayong ginagawa na nagpapainit sa loob ng 5 taon di kayo nagkikita? Paano niyo inandle yung isa't isa? Hindi kami nagtagal mag-usap sa dating app. Nagkapalitan kami ng number para magkausap kami sa isang parang Viber. Mhm. Parang Telegram, So, gano'n? parang gano'n. Pero WhatsApp. WhatsApp, Kasi yun yung okay. common, oo, yun yung common dito. Mhm. So, nagkapalitan kami ng numero. Tapos doon na kami nagsimulang magka-chat. Pero hindi kasi pwedeng video call dito sa Middle East. So, hanggang mga pictures, ganyan. Palitan ng picture. Pakita ka naman, papasok ka na ba ng opisina, Mhm. ganito, ganyan. Hanggang dun lang kami, DJ. Okay. Tapos, nung merong bagong application para sa video call, dun na kami, dun na kami nagsimulang mag-video call. Pero hindi madalas kasi saliwa yung aming oras ng trabaho. Kapag siya naman ang libre, ako naman yung nasa trabaho. Bihira lang kami na magkasabayan ng oras na libre. Mhm. Pero So, kapag pag nagtataon na magkasabay mhm, kayo, anong nangyayari? mhm. Nag-uusap kami. Minsan nakikita ko siya na naka-topless Uy. habang nagluluto siya ng pagkain, ganyan. Tapos, minsan may mga pahaging, pero wala sa isip namin na magkaroon ng intimate na usapan. Mhm. Kasi nga maano talaga siya, yung bang marespeto siyang tao sa isang babae. Mhm. Pero ayun, sa tinagal ng panahon namin na hindi nagkita, dumating na yung point na malapit na siyang bumigay. Kumbaga, pinapakitaan niya na ako ng medyo malalalim na balat niya, yung katawan niya, yung lumalalim na Paano? Di lumalalim ko yung alam suot yung niya. mga malalalim na balat eh. Mm. Ano yun? Kapag naka-topless siya, DJ, 'di ba minsan naka-boxers. Mhm. So 'pag naka-boxers, pababa ng pababa yung suot. So makikita mo Mhm. yung paano ko ba sasabihin, yung bang sa may bewang. Yung nakikita na yung V-line niya, yung Oo, V-line. yes, oo, yung linya niya nakikita mo na kasi DJ, ang ganda ng katawan niya, maskulado siya. Sige nga, bigyan mo muna kami ng image ng tao na to bago tayo tumungo doon sa pagkikita ninyo. At Naku. ang pagbaba ng mga short niya at pinapakita niya yung V-line niya. Oo, Go. DJ, kasi ang balbasarado siya. Malaki yung kanyang balikat. Tapos may six packs. Marami siyang pandesal, DJ, 6. Tapos, maliit na maliit yung kanyang bewang. Makikita mo very tone yung kanyang tiyan. Tapos, matangkad siya. Okay. Matangkad siya. Pero hindi ko inaasahan na talagang matangkad siya sa personal. Pinoy ba to? Hindi, DJ. Anong lahi Isa nito? siyang Arab. Uy. Mm. So, video call nyo, So medyo hindi masyadong mainit kasi ganun-ganun hindi pa lang. masyado, DJ. Kasi kumbaga parang pinapakiramdaman namin ng isa't isa. Mm. Ayun, Hanggang sa nagtagpo na. minsan, pinapakitaan ko din siya ng yung hindi naman sobrang sexy. Kasi nga, Arab siya eh. So,
ayoko naman na iisipin niya na, bastos naman ito, parang hindi wala man lang siyang, alam mo yun, Bastos naman wala ito, man yung lang medyo siyang bastos lang dapat, oo, gano'n. yung bang saktuhan lang, yung medyo may palabas ng konting konting braso, konting balikat, yung Oo. mga gano'n. Disente pa rin siyang tignan, Sa DJ. ipit yung gitna, 'di ba, nakagano'n yung braso, Yun, ipit yung yung mga gitna, yes, yung yan. mga gano'n. Oo, medyo Nakalabas nakikita yung, puwet ng yung mga bata, hiwa gano'n. ng yes, DJ. Makinis na puwet ng bata, yung mga Nasanggol, ganyan. gano'n. Yes. Gano'n ka pala, Oo, tapos? Gano'n. Hanggang sa napag-usapan namin na, hmm, pupunta daw siya ng siyudad kasi magkakaroon daw siya ng bakasyon ng 2 linggo. So, baka pagkakataon na daw namin na magkita. Nataon na eksaktong New Year's Day, DJ. Mhm. Tas sabi ko, "Paano 'yan, nasa labas kami ng mga, kaibigan ko para maghapunan." Sabi niya, "Aantayin kita hanggang mamayang pag-uwi mo." So ako, DJ, na-excite ako, DJ. Siyempre kailangan mag-ayos ako, kailangan postura ako 'pag nagpakita ako sa kanya. Kumbaga first impression, DJ. Mhm. Hanggang sa tinatanong niya na ako anong oras ako uuwi, para magkita na kami kung saan niya ako susunduin. So, dali-dali ako umuwi, DJ, kasi kumbaga, excited na ako, DJ, na makita ko siya. So, pag-uwi ko, hindi ko alam na nandito na pala siya sa siyudad. Kasi ang layo ng binyahe niya, DJ, mga 5 oras para makabalik dito sa city. So, dali-dali ako naligo, nag-ayos ako, nagpaganda ako. Nagtabas ka ng ano, ng mga puno? Tabas na yun, DJ, siyempre New Year, baka sakali. Inisip ko na, ready na ako no'n, DJ. Kailangan laging tabas 'yan, baka mamaya bigla siyang dumating, alam mo yun, para ready. Okey. Oo. So, sakto nakatabas na yun bago pa mag-New Year. Ay. Na-harvest na lahat ng mga palay. Tapos? Tapos, sabi niya, "Nandito na ako malapit sa'yo, mga 5 minuto." So ako, dali-dali na akong bumaba ng bahay. Pagbaba ko ng bahay, ang laki ng sasakyan, DJ. Malaki din ang sasakyan. Kung gaano siya kalaki, malaki din yung kotse niya. Anong tatak ng kotse niya? Pick-up yun, DJ, eh. Ay. Parang, Ford? kalimutan ko na yung Ford? Hindi brand. naman. Hindi siya Ford, DJ. Chevrolet Chevrolet? Uy, na pick-up. big time 'to, Kasi ano siya, mataas ang katungkulan niya sa isang government din na company. Eh, di pagkakita niyo sumakay ka na dun sa sasakyan na malaki, na pick-up. Sumakay na ako sa sasakyan, tapos hindi ko alam, DJ, kung anong plano namin, kung saan kami pupunta, ganyan. Hanggang sa sabi niya, mag-ano tayo, mag-celebrate tayo ng, bagong taon. Sabi ko, "Sige, saan mo ba gustong pumunta?" Sabi niya, 4 na oras ang binyahe ko, 4, 5 oras ang binyahe ko. Kumain muna tayo." Sabi ko, "O sige." Sakto, nakaayos ako, nakapostura ako. So, kahit saan niya ako puwedeng dalhin na kainan, handa ako. So, kumain muna kami, dinala niya ako sa hindi siya magarbo, hindi siya yung, simple lang, pero kumbaga average, DJ. Medyo medyo abot-abot siya ng, mga 5-star restaurant, parang mga Michelin, ganyan. Tapos, tinititigan niya lang ako, DJ. So, parang nakakatunaw. Alam mo yun, parang meron siyang gustong sabihin sa'kin. Kung hindi ko alam kung ano. Hanggang sa natapos kaming kumain, sabi niya, "Manood tayo ng, sine." Sabi ko, "Sige." Hinayaan ko siya kung saan niya ako dadalhin. Kasi alam ko safe naman ako, kampante ako. So, hanggang sa
nakita ko kung saan kami pupunta. Yun pala sa bahay. Sabi ko, tinanong Bahay ko siya. mo? Sa bahay niya. Uy, Sabi ko, saan tayo pupunta? Sa bahay mo ba? Akala ko manonood tayo ng sine. Sabi niya, oo, sa bahay ko. Meron akong parang theater sa bahay ko. Sabi ko, oh, sige. So parang Netflix and chill ang labas, DJ. ay. Oo, ganun. Tapos pagdating namin sa bahay niya, sabi niya, feel at home. Kung meron kang gustong inumin or gusto kang kainin, Mhm. pumunta ka lang sa kusina, magpapalit lang ako. Sabi ko, sige. Hanggang sa mga 5 minuto, lumabas siya, DJ. DJ, kung paano ko siya nakita sa video call na nakatopless. Nakatopless din siya. Na first time namin nagkita, DJ. Parang natamimi ako, DJ. Nauwawang camel. Na-starstruck ako. Oo, kawawa. Diyos ko, DJ. Naglaway DJ, ka may yun, yung pa- nakita mo siya, yung dahan-dahan. Oo, Na nakita DJ, mo yung siya. para bang feeling mo, para kang nanonood ka ng movie na tititigan mo siya mula ulo hanggang paa. Kumbaga, parang ini-scan mo siya, DJ. Nag-slow Mula mo, no? ulo slow motion, DJ. Yung papalapit na siya sa'yo, anong ginawa? Nung papalapit na siya, sabi niya, hinawakan niya yung balikat ko, DJ. Tumataas ang mga balahibo ko, DJ. Sabi ko, ano ba yan? Hinahawakan niya yung balikat ko. Sabi niya, meron ka bang nakuha na inumin? May gusto ka bang inumin? Sabi ko, meron ako nakuha na inumin, soft drinks, ganyan. Tapos ayun, hanggang Pero sa mas naupo ikaw na yung kami sa gusto kong inumin. Iinumin ko siya, DJ. Hindi. Malapit ko siyang inumin. Pagtapos, tinanong ka niya, soft drinks, okay na, umupo. Okay na, umupo kami dun sa malaki niyang sofa, DJ. Napakalaking sofa. Hanggang sa naghahanap kami ng mapapanood namin, nakahanap kami ng panonoorin. Tapos, nakaupo ako sa kanto ng sofa. Sabi niya, bakit ang layo mo? Dito ka sa tabi ko. Tinap niya yung tabi niya ng upuan. Sabi niya, dito ka sa tabi ko, magtabi tayo. Ang tagal nating inantay na magkita. Sabi niya, ganon. So, tumabi ako sa tabi niya. Inakbayan niya ako. Hanggang sa nanonood na kami, ganyan. Tapos habang nanonood kami, humahaplos-haplos na yung kamay niya sa braso ko. Hanggang sa likod ko, hinahawakan niya yung buhok ko. Binibigyan niya ng compliment na ang kinis-kinis daw ng balat ko, ang lambot-lambot daw ng buhok ko. Tapos may pabulong, DJ. So, yung mga pabulong na yun, sa tenga talaga mismo, DJ. Ano sinabi? Sabi niya, ang bango-bango mo. DJ, sabi, parang kinikilabutan ako, DJ, na parang, ano ba tong nararamdaman ko, DJ? Ayoko mag-isip ng advance. Na, kasi baka mamaya magkamali ako, DJ. Pero hinanda ko naman ang sarili ko kung ano nang mangyari, DJ. Yung pagkasabi niya sa'yo na, ang bango-bango mo. You Sabi ko, smells good. ang bango-bango ka din. Ang bango-bango mo din. Kasi talagang humahalimuyak, DJ. Pagpasok ko pa lang ng sasakyan niya, DJ, ang bango-bango niya na. Kasi, nung pagkayakap niya sa akin, DJ, talagang maaano ka, yung bang maa-attract ka sa kanyang amoy. Parang lapitan mo ko, hawakan mo ako. Parang ganun yung pinaparating niya sa akin, DJ. Anong mga sumunod na nangyari? Tapos, nung binubulungan niya na ako, sabay humalik siya sa gilid ng tenga ko na parang, alam mo yung DJ, para ako na kuryente. Oo, may ganun, no? Yung unang Oo, halik may nyo sa ganun, isa't isa, yung- biglang parang, Tapos,
Oo, yes, DJ. Tapos, Kuryente ako. sa may bandang tenga pa, DJ. Doon kanya Mahina hinalikan? mahina ang kiliti ko doon, DJ. Konting dampi lang, DJ. Medyo nakakakuryente yung pakiramdam. Mm. Ano mga sumunod na nangyari? Yung dinampian Tapos, kanya sa tenga. nagpaalam siya, DJ, kung pwede daw ba niya akong yakapin. Sabi ko, pwede naman. So, niyakap niya ako, DJ, dahan-dahan hanggang sa pahigpit ng pahigpit yung pagyakap niya sa akin, DJ. Na parang unti-unti niyang gusto niya maramdaman yung katawan ko. Hanggang sa sabi niya, bumulong siya ulit. Pwede ba kitang halikan? Gumanon siya. Sabi ko, hindi na ako nagsalita, DJ. Hinalikan ko na lang siya. Kumbaga, akala ko nung una, yung kumbaga, isang smack na halik. Pero hindi, DJ. Ano mga nangyari? May lumabas ng paghalik niya, DJ. Ang lumbas? Tinga? Hindi, DJ. Teka May lang. lumabas sa gitna ng mga labi niya, DJ. Linawin mo. Oo, DJ. Tapos hanggang sa nadala na ako ng emosyon, hinalikan ko na lang din siya ng ganun. So, nagpalitan kami So, ng mga... tongue to tongue, nose to nose, ears to ears. Yes, DJ. Oo, DJ. Hanggang sa nararamdaman ko na yung init, DJ. Unti-unti na siyang umaakyat, DJ. Sabi ko, hindi pwede kasi baka mali ako. Tapos unti-unti na, DJ, nararamdaman ko na yung katawan ko, DJ. Na maaaring may mga mabasa sa mga kinauupuan, DJ. Ano na mga sumunod? Hanggang sa tuloy-tuloy lang yung paghahalikan, DJ. Tapos unti-unti niyang tinatanggal yung damit ko. Tapos hinahawakan niya yung dibdib ko malapit sa leeg. Ganyan hanggang sa pababa ng pababa yung hawak niya. Na pinigilan ko yung kamay niya. Pero nagpapigil din siya na wag ko siyang pigilan. Hanggang sa hinawakan niya na yung dalawang bundok. Paano siya Sabi ko, umawak dun sa dalawang bundok? May handle with care ba? Yes, DJ. Pagkahawak niya ba dun sa dalawang bundok, nag-yoga siya bigla? Hindi pa naman, DJ. Hindi pa naman. Anong ginawa Malapit niya? na, DJ. Eto na, DJ. Tapos, nung hinahawakan niya na yung dalawang bundok, sinasabi niya, hindi kayang mahawakan ng kamay ko ang isang bundok. Kahit sino naman talaga, pag bundok, hindi mo kayang hawakan. Kasi lumalag pa sa palad niya, DJ. Dapat mong akyatin. Oo. Talagang sinusubukan niyang dakmain. Ng buo, pero hindi niya talaga kaya, DJ. Pero di ba ibang lahi to? Ang laki naman ng alaga mong bundok. Medyo, DJ. Ang lalaki ng mga kamay ng mga yun. Medyo, DJ. Kaya nga, hindi niya ako nakala na isa akong Pilipina. Okay. Bago tayo tumuloy dyan sa paghawak niya at may mga pangyayaring iba, anong sukat ng iyong Cup A, Cup B, Cup C, Cup D, o World Cup? Grabe naman O sa World Olympic Cup, na DJ. lang, gano'n. Hindi naman. Sobra naman yun, DJ. Ano Mga sa? double D lang naman. Double D. Oo, DJ. Di pa ako nakakita ng double D. Double A Hindi ko lang. nakakita ng double. Double D, DJ. Kaya nga, sinabi niya sa akin na, Pilipina ka ba talaga? Oh. Ano Sabi sagot ko, mo? oo naman. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kasi ang dami kong mga katrabahong Pilipina, pero hindi ako nakakita ng isang tulad mo.
Uy. Mm. So hinawakan niya. Hindi niya nasakop Hinawakan. ang bundok na Hindi niya meron ka. nasakop, DJ. Ang ginawa niya, DJ, 2 kamay, dinakma niya, DJ. Mhm. Sa 2 bundok at inipit niya, DJ. Wait. I-imaginein lang namin sa lahat ng mga nakatutok Okay, ngayon on okay. air, nakapikit na yung mga driver, baka mabangga ka kuya ha. Gumilid ka muna kuya. Dahan-dahan. Hawak niya yung 2 bundok. Oo, DJ. Inipit. Inipit, DJ. Ano yung inipit niya? Inipit niya yung, unti-unti niya inipit yung ilong niya. Kasi napakatangos ng ilong niya, DJ. Ilong pa lang ang inipit. Ilong pa lang, DJ. Inamoy-amoy muna niya, DJ. Inamoy-amoy. Hanggang sa unti-unti niya nang dinilaan, DJ. Dinilaan Paano yung niya? lollipop. Sige nga, kwento mo kami. Paano niya unti-unting Wala kasi akong alam sa mga ganito eh. Paano niya unti-unting Diba? dinilaan? Gusto namin malaman eh. Paano unti-unti niya dinilaan? Kumbaga para kanyang hinahalikan, pero sa gitna ng 2 bundok, inilabas niya yung dila niya, DJ. Oo. Tapos? Oo, DJ. Hanggang sa inipit niya na yung mukha niya, DJ, sa gitna ng 2 bundok. Tapos, unti-unti siyang lumipat sa isang bundok. At hinalikan niya. Nag-hiking. Nag-hiking, DJ. Pumunta siya sa rurok ng bundok. Yung pinakakubo dun sa bundok? Oo, DJ, yung pinakakubo. Kailangan daw niya kasing uminom ng masustansyang inumin. Yung ano yun? Oo, DJ. So, pumunta siya doon sa tuktok ng bundok. Oo, DJ. Tapos lumipat siya ulit sa kabila. Hanggang sa unti-unti na siyang bumaba sa bundok. Saan siya patungo? Patungo sa isang malalim na balon. Alam mo yung napapagitnaan ng tiyan? Napagigitnaan ng tiyan? Ano yun? Cesarean? Hindi, DJ. Yung tinatawag na belly button. Ano yun? Yung belly button natin, yung pusod. Pusod! Sa gitna ng Oo. tiyan. Anong ginawa niya doon? Dinilaan niya rin, DJ. Malinis naman ba? Siyempre, DJ. Handa ako, sabi ko sa'yo. Mabango naman. Mabango rin yun, DJ. Araw-araw malinis yan, DJ. Siyempre. So, inano ka niya sa pusod. After nung pusod na dumila din, anong sinunod niya? Hinawakan niya yung mga binti ko, DJ. Eto na. Oo, DJ. Ma'am, pero Sabi wait niya, lang. Ay, Bago mo ituloy dyan sa may ilalim niyan, pwede mo ba kami bigyan ng imahe ng babaeng nagkukwento ngayon? Kasi kanina parang si ano to yung mga ano to, mga itsurahin nito, Derek Ramsey ang nangroromansa sa'yo, di ba? Yung lalaki. Parang mga ganun, Di DJ. ba? Hindi, yung Richard itsura Gomez, niya, ganon. Hindi, DJ, yung itsura niya, mahahalin tulad ko siya sa itsura ni Ian. Sino nga ba yun? Yung Venerasyon. Ian, yes, DJ. Ang gwapo Kasi nun. ang pogi, Balbasarado. DJ. Ang tangkad. Oo, DJ. Grabe. Ganon siya. Yes, Ian DJ. Kaya Venerasyon. kumbaga, nakakasabik siya. So nakita na namin, Makasama.
nakita na namin sa utak namin na si Ian Veneracion yung gumagawa sa'yo yun. Yes, DJ. Sino Pero nam- palalakihin mo lang ng konti yung kanyang balikat. Palalakihin pa onti yung balikat. Oo, DJ, ganun. Parang yung katawan niya, para siyang Johnny Bravo, pero malaki din yung kanyang mga binte. Mhm. Ganun. Ito Oo, na. DJ. Oo. Sino ba yung babae? Ayan tayo, DJ. Bago mo kami bigyan ng itsura ng kamukha mong artista, isa-isay mo muna yung yung haba ng buhok, puti, tangos ng ilong, matayan. Bigyan mo kami ng imahe sa utak namin kasi syempre habang nagmamaneho kami gusto namin makita sa utak namin sino ba yung nagkukuwento na to na grabe nangaso si Ian Veneracion dun sa 2 bundok at sinipsip yung kubo. Mahaba ang buhok hanggang bewang. Mhm. Tapos, medyo malapad ang balikat ko, DJ. Okay. 2 malaking bundok Okay. na medyo parang kasay siya ni ano bang pangalan ng artista? Si Ivana Alawi, ganun kalaki mga bundok. Ganon, DJ. Pero hindi sobrang balingkinitan. Mhm. Malaki ang nasa likod. Malaki ang balakang. Oo. Malapad ang mga binti ko, DJ. Okay. Matangkad ako, DJ. Mga kasing tangkad ni Bea Alonzo. Mga ganon, DJ. Bea Alonzo. Mga 5'7", Yes, DJ. 5'6", ganun siguro. Yes, DJ. Yes. Tapos ano, DJ? ano nang sumunod doon? Kamukha mo si Bea Alonzo. Ay, kasing tangkad mo si Bea. Hindi, wala ka pa sinasabing kamukha mo si Bea Alonzo. Oo. Hindi ko Kasing tangkad mo. sinabing kamukha ko si Oo. Bea Alonzo, DJ. Nasa baba mo, ganun na. Tangkad. Tapos, Sinong kamukha mong artista? hinahawakan niya yung binti ko, dahan-dahan. Teka lang, nasa sino bed. kamukha mo Ay, munang artista? Hanawakan ka agad yung binti mo eh. Gusto mo kagad mabanatang ka eh. Medyo may hawig ng kaunti kay Isa Calzado, DJ. Medyo. Ay, Mga ganun, ang ganda DJ. ni Ma'am Isa kasi- Calzado. Kasing kakulay ni Isa Calzado, DJ. Kasing kulay din. Yes, DJ. Maganda. Siguro, DJ. Hindi naman yung nung si Isa Calzado na gumanap siya nung sisa, ganun. Hindi, DJ. Okay. Hindi naman. Hindi Nagkakaano lang tayo, nagkakaliwanagan lang tayo. Yes, DJ. So, eto na. Isa Calzado at Ian Veneracion nagtagpo sa Middle East. Diba? Eto na! Papunta na tayo dun sa Middle East. Papasukin na yung kuweba. Para makuha na yung langis. At Grabe bumaba sa na yung langis, presyo ng DJ. langis sa Pilipinas. Grabe naman yan sa langis, DJ. Ay, eto. Sorry. Ano ba dapat? Gatas. Siguro dapat gatas, DJ. Okay, gatas. Pasensya na. Mm-mm. Okay. Kasi parang yung langis, DJ, parang parang ang tagal ng hindi nagalaw. Oo, tama. Pag langis kasi parang matagal nang hindi Oo, nagamit. parang matagal na, DJ. Naimbak. Naimbak. Hindi naman naimbak, DJ. Siyempre, gumagalaw din yan kahit mag-isa lang tayo, DJ. Okay. Muli, ulitin ko ang storya. Nagtagpo si Ian Veneracion at Isa Calzado sa Middle East. Ano kaya ang mga mangyayari? Pasok. Ayun na nga, DJ. Unti-unti niyang pumunta siya sa tiyan ko, DJ. Hanggang sa hinahaplos-haplos niya na yung binti ko. Mhm.
hanggang sa papunta sa paa kasi Mhm. napakakinis daw ng balat ko, walang buhok. Mhm. Oo, tapos hinawakan niya yung likuran ko Okey. na ang sarap din daw hawakan, na malambot para daw alam mo yung parang unan, DJ. Tapos? Tapos hanggang sa unti-unti niyang tinanggal ang palda na suot-suot ko. Tinanggal niya yung palda? Oo, DJ. Dahan-dahan. Hindi niya inaasahan, DJ, na nakasuot ako ng, sexy na panloob. Anong kulay? Kulay pula, DJ. Wow! Kulay ng Love Radio, DJ. I love radio. Yes. Tapos? Siyempre, DJ, ready ako. Anong itsura ng kulay pula na yun? Ano, Butas-butas? puwede ko bang i-explain yun? Butas-butas? Hindi Parang ka kulambo? maniniwala. Hindi ka maniniwala, DJ. Ano? May kaunting kulambo. Tapos, sa may bandang ilalim, dalawang Strap? string lang siya, strap. So, kahit na hindi mo siya tanggalin, puwedeng pumasok sa kuweba. Hahoy, hahoy. Tapos? Ayun, tapos unti-unti niyang, binuksan ang mga binti ko, DJ. Mhm. Pero tumanggi ako, DJ. Wow! Sabi Tumanggi? ko, Tumanggi ka pa? Siyempre kailangan pakipot, DJ. Tindi mo, ah. Siyempre pakipot muna tayo, DJ. Okay, Para sige. may thrill, Sige, go. 'di ba? Tapos niromansa-romansa niya muna ako. Parang kumbaga makuha niya yung loob ko, ganyan. Hanggang sa bumigay na ako, DJ. Hindi ko na matiis yung init ng katawan. Ano nangyari? Hanggang sa unti-unti niyang hinawakan. Hinawakan? Hinawakan niya ang mga munting chocolate, hindi naman chocolate heels. Pero maihahalin tulad ko siya dun sa mga medyo maumbok. Burol. Mga heels. Mga burol-burol. Ganyan. Mga burol. Pero walang mga damo, ha. Oo. Burol pero walang damo. Okay. So hinawak-hawakan niya, hinimas-himas niya muna. Na kasi medyo matambok, malambot-lambot, para siyang pisngi ng bata. Tapos hanggang sa unti-unti niyang hinawak-hawakan, hinimas-himas niya, DJ. So, medyo nababasa, DJ. Yung nababasa na, ano na mga sunod na ng mga nangyari? Hanggang sa unti-unti niyang puwede ko bang sabihin yung salita? Anong salita yan? Sabihin mo. Yung kamay. Yung Kamay. daliri niya, DJ, unti-unti niyang ipinasok sa kuweba. Dahan-dahan niyang pinasok. Ilang Dahan-dahan. daliri? Isa lang muna, DJ. Isa lang. Isa lang muna. Hanggang sa unti-unti niyang sinubukang dalawa. Pumigil ako, DJ, kasi masikip. Oo. Masikip, DJ. Hanggang sa nilaro-laro niya, hanggang sa nabasa ng nabasa, DJ. Mhm. Oo, hanggang sa hindi siya na nakatiis sa sobrang basa, inilapit niya yung mukha niya, DJ. Inilapit niya. Oo, DJ. Hinalikan niya, DJ, ang mga kuweba, ang kuweba. Pagkalig niya, ano nang nangyari? Hindi ko na natiis, DJ. Unti-unti nang lumapad ang mga binte, DJ. Lumapat na? Ibig sabihin, bumuka na? Bumuka na ang mga ang dapat bumuka, DJ. Ano mga sumunod na nangyari?
hanggang sa hindi niya na tinigilan DJ halikan. Hanggang sa unti-unti ng may paunti-unting umaagos DJ. Hindi niya tinigilan halikan tapos may daan-daan umaagos. Umaagos. Oo DJ, gustong-gusto niya yun. Uy, parang may ginawa ka kanina. Umaagos. Ano yun? Hindi alam niya DJ. Yun yung Okay. gusto niya mangyari. Mhm. Oo. Yung may mga paunti-unting umaagos at unti-unting habang hinahalikan niya DJ, unti-unti niyang ipinapasok ang mga daliri sa kuweba. Ay. Ginamitan ka Oo, na muna niya ng DJ. finger style. Yes, DJ. Kini-FC niya, DJ. Finger licking good. Yes. Ganon, DJ, hanggang sa unti-unti nang dumadami yung agos ng kuweba, DJ. Pero hindi niya talaga tinantanan. Okay. Hanggang nabasa yung sopa. Baka naihi ka. Hindi, DJ. May tinatawag tayo doon, DJ. Hindi ko alam kung pwede kong sabihin to sa radyo. Hindi ko alam eh. Ano bang tawag ba? Hindi ko nga alam. Sabihin Yung mo lang. Hindi ko nga alam eh. squirting. Sorry, DJ. Sorry. Basta ako, wala ko naman ako alam. Nagtatanong lang naman ako eh. Talaga ba, DJ? Wala akong alam sa mga ganyan. Parang hindi naman. Ano mga yun ba yung ano? Yung kanta, skirt, skirt, zoom, zoom, sapek, Yes, no DJ. room. Yun, Ganon. yung kanta na yun. Hindi ko kasi alam yung title noon, DJ. Okay. Ano sumunod? Di, Oo. nag-skirt na. Oo, DJ. Hanggang sa tumayo siya, DJ. Ay. Oo, DJ. Tumayo siya. At hinubad niya yung kanyang suot pambaba. Hindi pa pala siya nakahubad ng pambaba. Ngayon pa lang. Hindi pa, DJ. Ngayon ko palang makikita, DJ. Abot pa tayo ng alauna nito ah. Ito na malapit na, DJ. Malapit ka na! Hindi pa. Dahan-dahan lang. Hanggang sa medyo bakat na, DJ. As in, bakat na. Unti-unti niyan tinanggal, DJ. Hindi ako makapaniwala kung gaano siya kalaki, DJ. Hindi ka nakapaniwala. Ba't gaano pa kalaki? Hindi, DJ. Malaki, DJ. Gaano kalaki? Hindi ko alam kung siguro medyo paliitin mo lang ng konti yung microphone mo. Parang telescope yun. Ang laki ah. Grabe naman. Hindi naman telescope. Siguro hindi ko alam kung gaano kalaking inches yung mismong microphone eh. Siguro mga patanggalin mo lang before kalahati, DJ. Teka lang, bago natin ituloy, binaba na yung underwear ng lalaki. Marami nagtatanong Biglang dito. Mhm. Maraming tumatawag ngayon dito sa phone namin, ang daming nagte-text sa Viber line namin, ang daming nagko-comment ngayon, ang daming tumatawag sa akin, ang daming mga driver ngayon na curious kung girl daw ba o isang gay ang kausap ko. Babae Hindi o po. lalaki ba? Babae po ako. Ako rin po ang magpapatotoo na babae po ang kausap ko ngayon. Boss P, babae lalaki? Kumpirmado. Babae po ang kausap ko, mga Isesend kabisyo. ko ba yung picture, DJ? Wag na! Para maniwala ka. Yung nakaano ka? Wag na! Hindi, DJ. Para lang yung malimala ka na mamaya, bago tayo matapos, ipapakita ko sa'yo kung ano itsura ko, DJ. Sige. Mamaya na lang ha, mamaya na lang. Ako at least Mamaya. Sige. may mga girl talaga na akala nyo kasi boses lalaki. Iniiba niya lang din kasi yung boses niya, nilolokohan nyo pare. Ganito talaga ang boses ko, DJ. Ay paano ka kumanta? Syempre, magaling tayo sa kantahan, DJ. Sige nga, paano ka kumanta? Pero hindi maganda boses ko. Sakto lang. Tumutono lang Oo. din. Tumutono lang ng konti. Okay, ituloy na natin.
Ayun na Binaba nga. na yung short. So, Tumayo binaba na. niya. Hindi ko inaakala na ang laki, DJ. Mahaba ang mikropono. Na matabang mikropono. Okay. Oo. Hanggang sa hindi niya na natiis, DJ. Lumuhod siya, DJ. Lumuhod sa'yo. Lumuhod siya. Hanggang Tapos, sa unti-unti niya akong kumbaga lumuhod at kumbaga niyakap niya ako, pahiga. Yung paano ko ba ma-explain? Gusto niya akong halikan. Pero nung hahalikan niya na ako, dahan-dahan niya ipinasok sa kuweba. uy, eto na. Oo, DJ. Paano yung dahan-dahan niya Sabi ko, pinasok sa kuweba? kasi DJ, malaki, DJ. Baka masira ang kuweba, DJ. Okay. So maingat niya ipinasok ang mikropono sa kuweba. Kasi nga, umaagos na, DJ. So mabilis na siya mapapasok ng dahan-dahan. Eh di dahan-dahan niya nang pinasok. Anong nangyari? Yes. Ayun, DJ, na parang nagulat ang kuweba, DJ. Hindi inaasahan. Noong una niyang ipinasok, sagad. Pero hindi siya gumalaw para maramdaman ko siya ng buo. Grabe yun. Grabe, DJ. Napakapit ako sa balikat niya, DJ. Pagkatapos yun, napakapit ka sa balikat niya. Unti-unti niya nang inilabas-pasok ang mikropono sa kuweba. Bakit parang napunta ka sa kuweba? Hindi naman, DJ. Yung boses mo napunta sa kuweba. Napunta, hello? Okay na? Hindi, medyo nagloloko na yung ano mo, yung phone mo. Parang kuweba Medyo ka na. nagloloko na, teka. Parang kuweba na ba? Teka, pupunta ako malapit sa bintana. Huwag kang tatalo na. Hindi. Takot ako sa heights. Ayan na, okay na. Okay na. Dahan-dahan niyang nilabas pasok sa kuweba. Anong mga sumunod? Hanggang sa hindi ko na pinigilan, DJ. Nagtuloy-tuloy na lahat, DJ. Anong reaction mo Iba-ibang nun? Yung posisyon. naglalabas pasok sa kuweba? Siyempre, DJ, natuwa ako kasi ang sarap sa pakiramdam, DJ. First time. Anong reaction mo? Nasaktan na nasarapan, DJ. Paano yung nasaktan at nasarapan? Di ko alam yun. Paano nga? Kasi, DJ, ang laki mikropono niya. Never ko ba na-experience yung ganun kalaking mikropono. Ba't ko i-experience yung ganung mikropono? Ba't ako to testing? Hindi ako. Okay. Paano yung nasaktan at nasarapan? Anong reaction? Alam nga naman nakangiti ka lang. Aray, nasaktan ako, nasarapan. Ganon. Nakangiti ka. Siyempre, Paano? kumbaga, tumirik ang mga mata, DJ. Tumirik ang mga mata? Ang mga mata, pagpasok niya sa kuweba. Nawawala ka, ma'am. Parang pumapasok ka na rin sa kuweba. Hello? Dahan-dahan. Nandito pa ako. Nandi pa ako. Ma'am, Hanggang sa... Hello? ayan, okay na. Okay na? Okay na ulit. Ayun, hanggang sa... Dahan-dahan niya tapos hindi mo mapigilan yung reaction mo. Anong sumunod? Hindi ko na napigil. Oo, DJ. Tapos nagpalit ng posisyon. Nagpalit-palit ng posisyon. May paupo, may patayo, may patuwad. Ano ulit? May patayo. Sige nga. May patayo, may pagilid, may patuwad. May pa-helicopter. Tapos, hinatak. May helicopter, syempre. Uy. Oo, Tapos? DJ. Tapos, hinatak niya ako, itinayo niya ako sa sopa. Mhm. Lumipat kami sa kusina. Mhm.
lumipat kami sa hallway. Mhm. Kumbaga inikot namin yung bahay niya, DJ. Alam mga sumunod. Hanggang sa napunta kami sa kama. Mhm. Tapos doon na nagsunod-sunod, DJ. Walang tigil yun, DJ. Hindi ko inaasahan. Hindi ko inaasahan na nabuhat niya pa ako, DJ. Binuhat ka niya? Binuhat niya ako at pinasok niya ulit sa kuweba. Paano nagtapos ang lahat? DJ, eto, gusto niyang ilabas ang katas sa loob ng kuweba. Okay. Pero hindi ako pumayag, DJ. Paano? Hindi ako pumayag. Oo, paano? Humiling siya sa akin, DJ. Ano yun? Naku, sasabihin ko ba to? Sige nga. Kasi gusto niyang, kung hindi daw niya mailalabas sa kuweba, baka daw pwede niyang ilabas sa ibang kuweba. Saan kuweba? Wala akong alam eh. Sa likod ng kuweba. Yung likod kuweba naman. Yung isang kuweba? Oo, DJ. So, Yung ibig magkatabing kuweba. sabihin, napasok niya yung isang kuweba na malaki-laki yung butas, kuwebang yun, dun sa isang kuwebang makipot medyo, pero lumalaki din kapag nabuksan mo, na-unlock mo. Oo, DJ. Dun niya pinasok. Doon niya pinasok. Pero sabi ko, hindi ko pa nagawa yan, DJ. Sige nga, kwento mo nga kami. Ano nangyari? Sabi niya, gagawan ko ng paraan, dadahan-dahanin ko. Kailangan relax lang daw ako, DJ. Para daw maipasok niya doon sa kabilang kuweba. Tapos? Hanggang sa niromansa niya muna ako, hinalikan niya yung labi ko, yung tenga ko, yung leeg ko, yung dalawang kuweba ko, dalawang bundok. Napasok ka na naman sa kuweba. Sorry. Hanggang sa hinalikan niya muna yung dalawang bundok. Oo. Tapos habang hinahalikan niya yung dalawang bundok, unti-unti niyang dinadahan-dahan dun sa kabilang kuweba. Wala siyang ibang nilagay na alam mo yun, yung kuweba, para man lang lumuwag man lang yung kuweba. Wala, DJ, kasi yung unang kuweba, di ba basang-basa siya, DJ. Mhm. Oo. So yun yung parang naging gamit niya na rin para makapasok sa kabilang kuweba. So yun ang ginamit niyang, yung katas ng isang kuweba, pinasok na dun sa isang kuweba. Gano'ng Yes, katagal? DJ. Anong naramdaman mo? Anong sinigaw mo? Gusto namin marinig dito. Paano yung reaction mo nung Ano ba pumasok yan? na siya doon sa kuweba na yun? Nakakahiya. Hindi ka naman nila kilala. Paano ka mahiya? Sa bagay. Paano yung naging reaction mo? Gusto lang namin malaman. Curious. Kung comfortable ka lang ha. Pero kung hindi ka comfortable, okay lang naman. Wag na siguro, DJ. Wag na? Parang hindi ko kayang i-express yung sinabi ko nung time na yon, DJ. Ay, sige. Paano yung Iniisip ko. pagpasok niya, anong nangyari? DJ, napakapit ako sa unan ng mahigpit, DJ. Nilabas-pasok niya, DJ. Hanggang sa hindi pa siya nakontento, gusto niya nakadapa ako, DJ. At tapos, binuksan niya yung dalawang malaking bundok sa likod ko. At ipinasok niya ulit. Tapos, ano mga sumunod na Hanggang nangyari? sa hinatak niya yung buhok ko, DJ. Kasi malapit na siyang, malapit nang lumabas yung katas niya. Hinahawakan ka niya ulit? Oo, hinawakan niya yung buhok ko, DJ, hinatak niya. Yung para ba siyang sumakay ng kabayo. Mhm.
Ganon, DJ. Yung nagmamadali siyang magkabayo. So, ibig sabihin, ang bilis yun. Ang bilis nun, DJ, kasi kumbaga, komportable na yung kabilang kuweba. Ay, ang bilis maging komportable niya na pala kaibigan pala yan, ha? Pinaikli ko na lang, DJ. Ah, okay. Oo. So, yung naging komportable na malapit na siya, ano nangyari? Hanggang sa lumabas yung katas, DJ. Sinagad niya, DJ. As in, sagad. Anong pakiramdam? Mainit-init, DJ. Ramdam na ramdam ko ang mga katas. Ganon. Ano mga Mainit, as in, sobrang mainit, DJ. At saka hindi niya tinanggal agad, DJ. Kasi may mga pahabol na katas. So, yung paglabas ng katas, anong ginawa niya next? Niyakap niya ako pero nandun pa rin siya sa loob ng kuweba. Kumbaga, dumapa din siya sa likod ko. Ganon. Hello? Oo, natutulala ako eh. Sorry, DJ. Sabi ko sa'yo, SPG talaga tong kwento ko. Ang lala, no? Nagugulat ako. Iniisip ko anong mga nangyayari. Anong mga sumunod na? Ang sumunod na, syempre, natapos na. So, nagpunta ako ng bathroom para maglinis, maligo. So, maganda yung kanyang bathroom, DJ, kasi kompleto. May bathroom, may tuwalya, kompleto. So, nag-bathroom na ako para magbihis. Hindi niya ako pinabihis ulit, DJ. Anong ginawa niya? Hinatak niya ako ulit pabalik sa kama. Ang Umisa pa tindi. ulit, DJ. Umisa pa. Umisa pa ulit. Pero doon na siya pumasok sa unang kuweba. Tapos? Hanggang sa nagtuloy-tuloy lahat, DJ, doon ko na nalaman yung mga iba-ibang posisyon. May patayo, may patagilid. Ano yung hindi mo makakalimutan na posisyon? Paano ba? Yung nakahiga ka, tapos tinaas niya yung dalawang binti mo na inilagay niya sa balikat niya, DJ. Tapos meron kasing nilagyan niya ng unan yung likuran ko para medyo elevated ng konti. Mas ramdam na ramdam mo yun, DJ. Maaabot mo yung tinatawag na letrang girl, letrang G. Oo, DJ. Girl Scout? Ganun ba? Oh, Girl Scout. Yes, DJ. Ganon. Hanggang sa umabot, hindi ko na napansin yung oras, DJ. Umabot siguro mga 2 oras yun. Dire-diretso, DJ. Kumbaga parang ang pahinga niya lang, iihi lang siya, iihi lang din ako. Ihi lang ang Parang pahinga, ganon. may boso pa. Yes, DJ. Walang boso. Pero ako sumisilip ako, DJ. Tinitignan ko siya. Tapos? Hanggang sa sumuko na ako, DJ. Kasi hindi ko na maramdaman yung binti ko sa sobrang ngalay na. Grabe, no? Grabe, DJ. Hindi ko alam kung makakalakad pa ba ako nung mga gabi na yun. Ilang beses na ulit yung ganun? Yun yung unang pagkikita namin eh. Pero hindi ulit kami nagkita. So nagkita kami mga ilang buwan pa ulit kasi na destino siya sa ibang lugar. So after 3 months ata, mga 3 months, 4 months kami nagkita ulit. Mas lumala. Siyempre DJ, mas lumala.
Kaya nung bago kami magkita nung pangalawang meetup namin, syempre ready na naman ako, DJ. Ano mga paghahanda ginawa mo? Syempre nagpa-wax, tapos nag-body scrub. Para makinis na makinis, DJ, syempre. Oo. Ma'am, kung may Hoy. mensahe ka sa kanya na sasabihin, Po? ma'am, kung bibigyan Ano kita yun, ng chance na mensahe na sasabihin sa kanya, anong gusto mong sabihin? Plus, anong song ang gusto mong i-play ko para sa inyo? Naku, ano bang song? Sige, mag-isip ka, ma'am. Baka meron ako dito, i-play ko. Ikaw na bahala, DJ, sa kanta. Gusto Yung mo sa yun? tingin mong tatama, yung sasakto para sa kwento ko, DJ. Ay, grabe. Para naiisip ko yung, buksan mo, papasukin ako. Ganyan. Wag naman yun, DJ. Wala na bang iba? Hawak mo ang beat, ma'am. Gusto mo? Pwede rin. Hindi, sige. Anoan kita. Bigyan kita ng mga matitinding mga kanta. Sige, ma'am. Mag-message ka na muna, ma'am. Go. Ang message ko sa kanya, sana magkita ulit tayo. Sana makabalik ka ulit ng city. Ha? Namimiss ko na yung boses mo, yung mga bulong mo sa akin, at saka yung mga halik mo. Ano kayang maganda, no? Yun lang. Nagkakausap pa naman kami ulit, DJ. Totoo ba? Nag-uusap ulit kayo? Oo, nag-uusap pa rin kami. Meron nga lang siyang request na hindi ko kayang ibigay. Ano yun? Gusto niya maghanap ng isang kasama. Babae, lalaki. Babae, syempre. Wala. Kala ko, lalaki rin eh. Hindi. Gusto niya maghanap ng isang babae na makakasama namin. Pero hindi ako pumayag. Nung tinanong niya yun, pero parang medyo na-turn off ako sa kanya, DJ. Ayaw mo na Siyempre, may ayoko kasama. na may kaagaw, no? Gusto mo solo lang. Gusto ko solo lang. Eh kung baliktarin natin, guy naman yung hinahanap niya. 2 guy, tas ikaw lang. Parang nakakatakot yata yun, DJ. Baka hindi na ako makalakad nun, DJ. Anong requested song mo? Ipi-play ko na. Ikaw na bahala. Wag lang yung hawak mo ang beat. Sige, sige. Hindi ko kasi alam kung paano ko maihahalin tulad yung kwento ko sa isang kanta. Ikaw, baka may naiisip ka. Siyempre, mas nararamdaman mo yan eh. Careless Whisper. Ay, Careless Whisper ang gusto mo. Wham! By Wham, no? Pwede. Grabe. Yun lang ang pumasok sa isip ko, DJ. Sige. Dahil request mo to, Mara, 38 years old from Middle East, ang handog kong awitin sa'yo ay Careless Whisper. Mga kabisyo, ang dugo pong awitin to sa ating caller ngayong gabi na to at sa mga taxi driver natin na nag-enjoy. Muli, ito po pala ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!